Hey, Vin! Hindi ka na malita. Mamaya na. Hindi ka nagsabi. Wala ka. Bibidyoan na kita. Yan si Juan, yung nag-invite sa amin. Ay po, Miss Bell. Si Bell. Sinal po, napilitan na rin. Ay, ano to? Juice to? Dali po lang tayo dyan. Sa buhay tayo mga kusak at nagmamanifest ang ating mga pangarap at plano sa buhay. Nagmanifest naman na ma-invite tayo sa isang business opening. Shoutout sa'yo, Juan Carlos. Thank you sa pag-invite sa akin. Bira sa tulad kong nobody ang ma-invite. Tara, kailangan ko rin mag-charge na itong battery ng camera. Let's prepare. Yung mga kusak, nasa taon na ako. Sa KFC lower session daw si Vin eh. Sakto, malapit na ako doon. Tapos makikihi na rin ako. Hey, Vin! Hindi ko na videoan ah. Hindi ako. Surprise attack! Hindi ka na malita. Mamaya na. Hindi ka nagsabi. Wala ka. Bibidyoan na kita. Hindi ka na malate. Okay, let's go. Let's go. Punta tayo sa pingit. Hello guys. Wow, kayo. Welcome to my vlog. Taxi na kami kasi muntikan na kami malate eh. Tama yung ano, nasakyan natin taxi driver. Oo nga, buti na lang. Ayun. Thank you po, Nong. Ito na. Ano yung bahay? Ayun si Juan. Oh, siya yun. Ay po. Carlos, yung ano, alika mo na, kasimba mo na tayo. Opo. Sorry po, na-late kami sobra. So, okay lang. Kaya ito ah. Yan si Juan, yung nag-invite sa amin. Kung di niya tayo nakita, baka nag-aantay tayo sa labas. Sunod tayo. Sunod tayo sa taas. Sama tayo sa pag-experience. Oh. Wow! Ang ganda ng location. Yan naman. Ito mo. Kuha na kami sa taas. Third floor. Sakit na daw tayo. Wow! Grabe, baka mapamura ako nito sa ganda. Wow! Sabi ko bang, grabe. Ang ganda dito, what the heck is this place? Ang ganda dito! Ay! Sorry. Namiss ako eh. Manguna na ako makit. Bakit yung dalaw dun? Uy, ganda ng top view. Sino gusto magpa-picture dito? Grabe. Grabe itong lugar na to. Sobrang kakaiba. Sobrang ganda. Actually mga kosa, nasa 5th floor na tayo nung bahay nila JC. Tapos yung kapitbahay mo parang first floor pa lang no. Pero doon, grabe doon. Ang ganda doon. Ang ganda ng location na to. Total ang pagkakit ko dito, nagulat talaga ako. Kasi ang ganda ng location, promise. Ayun. Mga kasama ko yun, ready na hataw. Thank you sa pag-invite sa amin dito sa bahay nyo, grabe. Hindi pa raw pwede magpakita ng mga video, tapos sa susunod pa. Kaya, soon daw. So, wala muna kayo makita, experience lang namin makikita nyo ngayon. Sa susunod, gagawa na namin ng b-roll. Ayan, magkakasama kami sa lahat ng kami. ganito kaganda dito sa bahay ni JC. Bawal pala sabihin yung location. So, ganito kaganda, grabe. Location, grabe, sobrang ganda. Hindi ko alam kung may trash issue ako, may problema lang talaga sa ugali ko eh. Ako lang ata hindi nag-iwan ng bag sa ating tatlo. Ayos, kita natin si Joms. May susunod pa ata si Miss Bell. Ay po, Miss Bell. Si Bell. Si Miss Bell. Mami Bell. Mabil Bell. Hi, ligaya. Siya mo yung nagtitiktok. Tumadami na kami. Nung una, parang great crash lang yung tsura namin. Sobrang late na kami nakarating. Sino kayo hindi naligo? Si Jomar. Uy, naligo ako. Vlog. Usapang sponsorship yan. Kaya wala tayong alam dyan eh. Alam lang natin sama sa mga gantong bagay. Maki-great crush lang tayo. Kaya nakapang liit.
lalaki na lang mga content creator. Pero masaya ako kasi nasa circle ako ng gantong mga tao. Lodi yan si Mami. Ayun si Ligaya yung laging... Ito. Anong panita? Gaya tayo. Nag-isip ako na kumuha na tayo ng appetizer. Meron na kasi doon. Ikaw. Ligaya tayo. Ito po yung appetizer. May nagan nga, lagay kan kamay. Iko, turon. Lagay may beans. Mayroong libreng kape. Okay. Kuha tayong plato. Wala tayong plato. Trying ko is pag-go. Lagay parking pa yun. Wala na. Oo na rin ako. Ito na. Papa. Gana. Tekla wayway. Oo, Yashima. Sinusi. Kombinasyon ng kamote sa kasaging. Malang ka pa. Maraming bel, ang daming tinurong diskarte ngayong araw na to. Thank you. Si Bin, daming kinain na turon. Nag-uumpisa na po. Ang balat. Ayan na. Malutong. Subo pala. Nag-aabang na si Bin eh. Uy! Wala naman nakita yun. Si JJ na. Parinig ko dito. Hanggang kayo na lang ba, di ba? Oo, hanggang gusto mo na lang ba? Hindi ka gagawa ng action sa blessing. Galing ng message. Happy birthday to you. Ito ba yung sauce ng cordon bleu? Oh, kita po sumubo. Nakita po natin mo. Saan na po naglalaway yan si Bin? Hinihila ako ni Ligaya. Oh, happy si Ligaya. Oh. Dito kami sa Baguio Influencer na room. Exclusive to para sa amin, VIP daw kami. Sometimes the world could turn so fast. You close your eyes and a year has passed, and you start losing track of time. Before you know it, you fall behind. You could end up somewhere else. Nagiinom sa ng Bugnay Wine. Yes, sa Bugnay Wine. Yan. Okay na ako dun sa dalawang baso. Karoon palang konting aksidente. Hindi niya palipad yung drone. Nag-malfunction yung drone ko. Pero okay lang. Experience. Talaga akong ketchup. Lulusot ko talaga ito. Oh, lusot mo. Yun. Mas dapat yung lumpia nakatiso. Solve. Thank you. Rekta. Bubusin ko na to. Dahil sa aksidente. Naapekto yung desisyon ko sa buhay ng malakas na ulan kaya nagdesisyon na ako uminom na lang at mag-enjoy ng konti. Ha? Namumula pa? Sinal pa ako, napilitan na rin. Ay, ano to? Juice to? Inom. Nakainom na sila, naglalabasan ng talent. Ako marunong ako mag-ambag ng 5 para sa karaoke. Yokalele lang. May tanggero po tayo dito, si Kuya Noy. Hindi po siya bad influence, ito po ang bad influencer. Kung sino pa yung pinakamali. Dito may pulutan pa ata dito. Alright. Pag gantong maulan, kita ba yung bulsa ko, Bin? Yan. Dami pulutan tayo dyan. Search mo nga yung quiz. Bag neto, baka meron. Meron po ako lang, no? Search and destroy. Baba. Meron pa isa dito, eh. Iba to. Grabe, tingnan nyo. Tatlo lang to kasi pinagawanan ko kayo. I-record ko lang na lasing na ako kasi nilasing ako talaga ni Noy. Ito kasi si Kuis na si Nel,
Pinilit ako mag Ay, wala pa akong kinalaman dyan. Wala. Taga Manila Di pa ako ano, kasi dayo lang po ako dito. Nel. Shit! Shit! Di na. Shit, di ko na maalala yung sasabihin ko na yun. Nag-bottoms up ka pa kasi guys. Oo nga eh. Di bali nang sumuka, pero hindi. Susuko. Oh, yan. Diba, sige. Grabe tong si Noy eh. Saka si Nel eh. Nilasing ako 10 baso ng ano. Wala akong kinalaman dyan, Kuis, kasi ako hindi ako talaga hindi ako pala inom. Mga 3 seconds lang. Pero naka-anim kang baso, no? Ay, paano ba yun? Ang Tokyo ko lang bago ako umuwi, nilasing ako ni Noy at nilasing ako ni Nel. Wala akong kinalaman dyan. Basta ako, nag-alok lang ako. Pero sulsol. Hindi, kaya yan, pang 10. Ayun, nasa taxi na kami mga kosa. Mga kosa na kawi ako. Salamat dun sa mga kasama ko. Lasing na lasing talaga ako na. Pasensya na nga. Makapagpahinga ka na. Opo. Gaya mo naktong. Nung ingat po. Salamat po. Hello, asayas. Mga kosa na uwi na ako. Gawa yung gawa para mababalikan.